Papalapit na naman ang summer, mga kapuso. Siyempre, huwag din kalimutan ang inyong crown and glory just like your Kapuso stars. Ang magiging hit hairstyles ngayong tag-init, alamin sa report na ito. Destination, check. Summer body, check. OOTD, check. E ang summer hairstyle mo, na-check mo na rin ba? Say hello with a new style this summer na pwede mo ring i-try. Known for her sleek bob cut, si bilangin ng Between sa Langit actress Kylene Alcantara. Pero hindi na lang siya palaban sa kanyang roles dahil mas naging playful siya ngayon with her blonde hair color. Match yan with her short hair at curtain bangs na perfect for summer. IG hit naman ang hashtag #thisdressup ng veteran actress na si Dawn Zulueta with her different costumes inspired mula sa movies and TV series. Iba-iba man ang look ni Dawn dito, but when it comes to her hair, simplicity is beauty pa rin. Minamaintain niya ang natural hair color but shorter style for a comfy and light feeling na fit for the hot weather. Dark color and long hair naman ang signature hairdo ni Kapuso actress Yasmin Curdy. Pero nag-say yes na rin si Yasmin recently for a level up with some highlights. Mas naging blooming for summer si Yasmin at bumagay din sa face shape niya ang loose curls. For the boys, huwag matakot mag-experiment with different vibrant hair dyes gaya ni Babawiin Ko Ang Lahat actor Christopher Martin. From blonde to blue-green hair colors back to dark gray ang hairdo niya ngayon. And to complete the look, a la K-pop haircut with longer side bangs. Bukod sa paandar na hairstyles ng Kapuso stars, ano-ano nga ba ang magiging in na hairstyles this summer? So, ang trend for the haircuts now is very cute because it's called the mullet, the reinvented mullet, the swoopy bob, the 70s bang, and the afro texture, and of course, the new pixie. Itong mga trend na to ay coming back lang but very reinvented, and at the same time, napakaganda niyang gamitin sa kahit anong facial shape. Ayan mga kapuso, with the summer hairstyles na magiging hit, let's beat the heat sa tag-init.